drama, mas maraming barila, mas maraming bugbugan, no? So yun, i-apply ko na yung kamay ko dito sa game. I think I'm in love, saying way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense. See me in LA, I'll be moving cautious. I can't feel no pain, rolling up, I'm so exhausted. I'll be so exhausted. Oh mga lord, nandiyan na pala kayo. Pasensya na, busy nagpipintura, no? So yun, ngayon mga lord, bago ko ipakita yung part 2 ng Thermopaint natin, don't forget to subscribe my YouTube channel, yan mga lord. So ngayon mga lord, papakita na natin yung action, drama, no? Tsaka maraming bugbugan dito sa part 2 ng Thermopaint natin. So yun mga lord, sabay-sabay natin panoorin, ha? Medyo kulang. Ready to say isa. Naman sa isa, medyo dito natin siya lagay. Yan. So yun, papalit tayo ng kulay, no? Tatlong kulay gagawin natin sa kanya, no? So yun mga lord, dito naman tayo sa orange, no? Tapos na yung green natin, no? Eh, syempre kailangan, pag nag-DIY ka ng mga design, kailangan, hindi yung basta-basta kapag ka lang ng kamay mo. Tulad yan, nagpalit ako ng panibagong gloves, di ba? Kasi, mamaya maghalo yung kulay. Syempre, kailangan natin kahit pa paano. DIY na nga, hindi pa natin pe-perfect, di ba? Yan, bubugaw ako ulit dito sa bagong gloves natin. Papanat mga lot, ha. Dito yung maganda. Yan, medyo diretso natin ng konti para design. Ano lang. Diba? Tapos kontingin lalaki, dagdagan natin. Kontingin lalaki lang. DIY lang, discarding malupit lang yan. Tapos pahat lang tayo ng konting maliit na orange. Mamaya na pala. Diba? So yun, dito naman tayo sa pula. Okay mga tol, last color tayo, no? Red. color tayo rin. So, yung last color natin siya i-apply.
malagkit, no? Pero mamaya, hihilahin pa naman natin yan. Ayun, no? A few moments later. Ayun mga lot, no? Tips ulit, no? Ito na yung thermopaint natin, no? Yan. Ayun, shoutout pa rin, syempre shoutout sa mag-asawang kababata ko, no? Si paring Alvin Kalinisan at Maring Ana Kalinisan, yan. Yun, sila nagpapadala sa akin ng thermopaint, no? Galing US, California, no? Yun, doon ko ino-order to sa US. Yan. So ayun mga lot, 10 grams, no? Thermopaint powder. Lalagay ko na siya dito, no? So ayun, thermopaint black siya, no? Thermochororot pigment. Black. Yan. Mukha lang siyang gray pero black siya, no? Siyempre mahal ang thermopaint, no? Kung mga simpleng pintura nga lang sinisimot ko eh. Ito pa kayong thermopaint. Siyempre kailangan sinisimot din yan. So yun, 20 grams, no, na powder ng thermopaint, no. Lalagyan natin siya ng isang takip na thinner. Isang takip na thinner para sa thermopaint. So yun, syempre haluin natin, no. So yun, ayan na mga lot, no. Ayan na yung ano natin, thermopaint natin, nakatimpla na. Then ibubuga naman natin siya, no. So yun, iulitin ko lang, no. Hindi ako naglalagay ng catalyst sa mga pintura, no, sa mga kulay, no, kasi nakapagpabilis nga siyang magpatuyo. Problema, nagpapakunat kasi ng pintura yan. Ayan yung mabilis mag-crack, magputok-putok, no. Kaya hindi ako naglalagay ng catalyst diyan, no. Para sa akin lang naman, para sa akin yung catalyst kasi para sa top coat lang yan. So yun, ang catalyst kasi pang shortcut yan, no. Kailangan mas maganda yung patuyuin natin siya natural, no. Pintura lang, kulay na pintura tapos thinner. Ayun ang pinaka the best, no. Okay. Kaya para sa akin hindi talaga ako naglalagay ng catalyst. So yun, sana medyo nakatulong ng konti sa inyo, no. So yun mga lot, ngayon ibubuga na natin tong thermopaint doon sa ginawa nating DIY na kamay, no, para matakpan siya. So yun. A few inches later. So yun, bubuga na natin yung thermopaint ngayon, no. Tingnan natin kung ano kalalabasan.
A few moments later. Top coat na tayo mga lot para sa version 2 na naka-thermo paint, no. So yun, ang isang buong top coat natin, no, 1 liter to, no. Pagtimpla naman ng top coat natin dito, 1 liter na top coat, tapos isang catalyst kasama niya, magkasama to eh. Kasama tong catalyst at yung top coat. Yan. Isang 1 liter at isang catalyst, bubuhos mo lahat yan. Yan. Ayan na yan. No? Isang 1 liter, isang catalyst, halo, timpla, no? Tapos salin sa spray gun. Yan, goods na yan. Ayun, syempre wag natin kakalimutan gumamit ng palitan natin bago. Kasi may mga itim-itim siya galing galing thermo paint, no? Wag natin kakalimutan gumamit ng strainer para yung dumi masala nyo, no? So yun mga lot, top coat tayo. So yung mga lot ba, syempre bago tayo mag top coat, hanginan muna natin, no, para yung mga alikabok matanggal sa So yun mga lot, tapos na yung version 2 natin na thermo paint, no. Actually, ito yung mga kahan niya na bubblegum blue, no. Tapos ang pinagawa lang ng may-ari, 3 pirasong thermo paint, no. Puro sa harapan lang, no, na may design. So yun, bago tayo mag-umpisa dito at bago ko ipakita sa inyo yung thermo paint mga lot, no, syempre don't forget to subscribe my YouTube channel, no, Torio Paint Works, yan, ha. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nanonood. Sana tuloy-tuloy lang yung suporta nyo sa akin, no. Abawi din ako sa inyo lahat hanggang muli, no. Syempre yung shoutouts ka, no. Yan, JC Castro, Chill Ride Clothing, kay Saguis Motovlog, no. Sa mga gustong magkaroon ng mga experience ng mga bagong motor, yung mga kung may problema kayo, search nyo lang yan, Saguis Motovlog, yan. Diyan kayo makakakuha ng mga idea para sa mga bagong motor, no. So yun. So, pakita na natin yung thermo paint na ginawa natin mga lot, no. So, game. So yun mga lot, no. Ito yung thermo paint natin, no. Yan. Yan, 3 piraso na yan. Yan. Yan, thermo paint black, no. Thermo paint black siya, no. So yun, ito na. Pakita natin sa inyo kung paano siya mag-work, no.
mga lot na mapapansin nyo, no, yung thermopaint natin hindi siya basta-basta bumabalik agad sa pagkaitim, no. Or halimbawa, hindi rin siya agad-agad na bumabalik sa ganitong kulay, no. Kung halimbawa ang pupusan natin siya ng malamig na tubig, no, nag-i-stay siya kung hanggang saan niya gusto mag-stay, no. Ayan. Ayan yung design na ginawa natin kamay. So ayan mga lot, no. Then babalikin natin siya ulit sa kulay itim na thermopaint. Yan. So itong tubig na to mga lot, malamig to, no? Ibig sabihin, ano ba, malamig yung panahon, nag-uulan, yan, mangingitim siya. Pag mainit yung panahon, lalabas yung design niya, no? Yan. Labasin ulit natin yung thermopaint. Mapapansin nyo, di ba, nag-i-stay, hindi agad bumabalik yung itim. Ayan yung thermopaint, no? Hindi siya yung pambaso. Iba kasi yung pambaso na thermopaint, no? Ito, nag-i-stay talaga yan. Makikita nyo, maitim na maitim talaga siya, no? So yun, sana nagustuhan nyo yung thermopaint na ginawa natin mga lot, no? So yun mga lot, bago tayo matapos, papakilala ko muna siyempre napakalupit kong cameraman, si Dave Works, yeah! So yun mga lot, no? Sana nagustuhan nyo yung ginawa natin ngayon na thermopaint, no? Paano? Kita-kita ulit tayo sa susunod na video na gagawin ko naman bago para sa inyo, no? Paalam mga lot! I think I'm in love, saying way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense. See me in LA, I'll be moving cautious. I